Itong bitan. Ako lang naman. Kayo po sa itali ba yung prito bitin na? Hindi naman ako nakakakain. Adik nga pariyo ka, hindi ka ba lang nakaugas? Awan naman na sila yung the kidney stone na rin na. Ibigay sa kalpa. Ako lang, hindi na ako may sintay. Hindi mo na yung taong. Tapos purod daw. Nagtarupang tayo. Nagkakta po! Nandak nga masaktis, mangkuhan niya yun. Kilapis, ano kinang buka-bukaw, ano kinam. Pangas kayo man niya, di kan. Patay ka, huwag kinang, di kinang mangan. Sila, partak mo lang ata. Kawan. Ito lang talaga, hindi malalit na kayaan. Ibig sabihin ko ang nagsalita ko ito lang iwan mo. Maganda, hindi pa yung sinuta lulog po. Kasama ka nagsinti pa kayo, mas lalo ka niya. Ano kay kinilinawan ti par ati magturipuan nga eh. Dambol lang ako. Tama mo. Naksil ka na. Ngayon ni Krisha. Gusto mata. Napanpansin. Nag-ianak ka di sa umabubo. Di ka talaga mas. Dala-dala ka mo. Kaya nila. Trabahong Sina. Sina sadot. Gusto mata. Alam niya, wala din may alam. Kaya para ka. Hindi, ibusin ka. Itapon-tapon sa iwan mo.